We are the Pineapple Family! Good morning! It's Monday morning. Daddy is going for a meeting and kami, GJ, bilhin lang kami di. Pero study na siya kuno. Kaya may quiz pa na sila sa Wednesday magbalik. Bali man. And that's why nga may dala siya nga books. Ang coffee na kami ni Daddy. Imo doy di ang imo na tela imo nga kanon. Drink ka na water. Breakfast na siya doy isang cookies. Oh. Bye bye Daddy. Update ka sa amon ha. Cookies for breakfast. Dungan kami Daddy coffee pero ako wala pa naubos Daddy. Tapos na. Gina pa niya. Ang po niya mga piya, dapat niya may bilhin. Mabay na si Daddy. Sige na, mayabi ko. Chat lang kaharap. Bye-bye. Pagkat na lang ako kung hindi. Tomorrow, some giving money to the women's friends. Tapos na, plural and morning practices. Tapos, like, for example, manungod jar, like, na ano naman sa arts. And then, direct inabutang ang mga bati sa napatay na sa our ancestors. For example. Ang language, there are 100 language and dialects in the Philippines. Pero 8 major languages these are Tagalog, Ilocano, Pangasinan, Pampangan, Bicol, Cebuano, Hiligaynon, or Ilonggo at Waray. Almost all these languages originated from the Malayo-Polynesian language, the mother tongue of Malay and Pacific races. Systems from writing. Before the Spaniards came, the early Filipinos already have right, like mga different words. Mag-uanay kami kay this is going to be our lunch nga snacks kay 3 p.m. na. Ready na kami. Try naman dito sa may ganito. Basta, you will just see it later. Dili ako namin sa Aquarium Cafe and lunch. Remember mo dito nakakadto ka na di pero medyo baby ka pa sa to Mari na may mga fish sila di. Uy, ito dali kay Daddy. Katuan na ito. Katutuan na kay Daddy. Sige, John daw. Oo. Classmate mo ha? Kaya malong ka sa... Di may classmate ka to. Ba sige John to? Gusto mo da mas kadto? Para gani siyang tiger. Tulog ka mo? Ano na da? Why da sa view sila? Pili boy bro? Ato ba ito sa piya ko? Ano na dito? Gatubang na siya. Gatubang na. Hi! Ay! Wait lang na. Nagana. What kind of diaper? Ambot. Ito ko balo. Doy, sari crocodile picture ka sa dali lang mag-video ko anay kanan. Hari na adlok ni Doy yun. Adlok ko siya yung sinaya. Bukod damo snakes. Real gani as in. Ito siya baby crocodile to yaw. Grabe na. Saan mo ba sa kadang
when we pick up fish and turquoise. Boy, boy. Kuya siya boy, snake boy. Ano ito ba? Parang Philippine. Boy, aray po ka ang boy. Ay! Nabidyohan ka nagahulag sila dito. Dili ka doon. Ay, hello, tortoise. Ilan ni? Gusto ko lang pa ni sana. Ari, bakit diri yung samtang ka wait ka mo sa inyo food, pwede ka makalibot-libot diri. Mano ni doy? Mga lizards. Ay, mga spiders dali. Oh, yan sila. Ay, do na touch. Hindi ko na yan. Wala kami doon. Para ang mga kind of the leopard gecko. Napadaguro mo eh. Mas magululuwa sila tayo. Hindi ko ah. Yan lang ang style niya. Tawag ko pong witcher. Yung mga kasi na stock na sa gali. Yung mungkin na siya. Ari finish na mo. Ito odd. Yung na-stock sa no. Balik kay ilala na iyan ang iyan sila gano'ng tambay. Upside down na siya. Liwat-liwat up there. Liwat-liwat doy og apir sa apir up there. Hari ng food. Ay, may ang isa wipe up. Adoy, picturean ta ka din namin ang ano ba? Complete na ang food. Let's eat. Cheese pool. May dilalasan niya doy, no? Squirrel, no? Galing ko wala siya napakita. It's the sugar glider. Ah, okay. Tapos na kami kaon, limot-limot na lang kami. Nada ka, Doy? Ay, video, wait lang. Doy, oh, may laga sa same ulo, no? 20%. Hindi rito eh. Kasi ka na doy. Ano? Uy, saga pa kita. Lalay tiyaw. Ako, enjoy ba? Ako, no? Sagay-sagay, nulag yaw, oh. Bawa yan. Huh? Discussion niya. Palaga siya upod niya pagkaon. No, nakakara sila yan. Family tree. Family tree. Sabi, no? Oh! Ah, may ilan na ko. Abi, basi ilan ang papaw, ilan ang anak. Sila na. Sabi, no? O sila na iagid ang utod. Kasi, close sila, no? Pwede man di gali makahahawit sang snake ko galing kay lason ako no ba ni Doy. Pwede pag gali di kalagaw-lagaw sa may likod ho. Dito tani ang squirrel galing kay may mga dugnad no kami. Hindi ah.
Ang sila sa cage. Pero hadlo ko na eh. Bye! At ako nga yung cafe and lounge. Yun ang Gusto naman galing. balikan ta ba si Arno Espina. So, next time, ano ka na, matouch ka na sa snake, tapos katagit ka sa likod. Ha? We are now going to swimming pool. SM naman kami. Ruro Vincent yan. Ang color diri. Dari naman sila yao. Grabe, bantay ba? Iwat. Among take out na food kagina from SM. Yan yung french fries. Nag-drive-thru lang kami sa McDo. Tapos siya, swimming naman eh. Sabaga balibolo na. Nan. Parang kami ni Daddy ya. Bantay lang siya. Nagad yan si Daddy ba swimming. Takaan na si Daddy. Madal si Daddy mag-swim. Na dapat makapanyapo na sa kapanyapuno na anay. Dinner anay. Dinner anay para may time ka pa mag-swim. Dali na. Dali na. Te. Ba yan anay? Anong gano'n? Wait ka para may time ka naman dahil pakano. Swim. Good morning! It is already Tuesday morning and last day na naman. Nakuri na kami karon and ang duwa, ako na lang di isa ang bilhin kay nagkasugot sila nga pagbugtaw nila, ma-swimming sila para masulit pala nila ang time. And then ako, naghimos ko sa mga dalalon, syempre. Ano pa ang roles ng isa ka mother, diba? Manog, himos. So, I have to make sure nga wala sa malipatan. Kag ang duwa ko, lantawa bala. Sindaan. Ayun. Sendan nila ko. Sendan ko ni Daddy isang picture nila. Matchoy sila dito, yeah? Ay, namian ka na. Hindi makita. Medyo labo lang, pero harap. Nan. Okay lang Haryo. Screenshot ko ni bala kag isend sa ilaw. Pero I know nag-enjoy kita amon nga little boy. We're ready to go. We're going home. Mapa-SM lang kami anay. Tapos mag-go home na kami. Check out na. Double check. Why na? Back to the board game. Back to the ball game. Check out na. Bakal ko na sila sang statement shirt nga Ilonggo. Amo dia saying. Hindi yun. Yan. Ambot. Talon. Ano na yung mga statement shirt. Ay, ano inyo yahaw? Ambot na. Iligay nun. Open na lang ito. Testing yan eh. By the way, hindi ka na lang. Ay, ano din mo na XL, pwede ko lang sukatin or ako nga mo na to. Sukat yun lang ang... Ako na yung bayaw ngayon, tikalo na Maligo siya ang double XL, pero gusto niya ang ambot. Ako na yung mga gusto, okay na yun mo na. Paano mo nabalaan nga Ilonggo ako? Kit-kit yan, ha? Ayoko no. Iyabag. Lumaka na lang si JJ sa aming tikalon. Parang tawad isang sukat ko man. Sukat na ang ang size nga XS. Pero ang iya gusto yang tikalon. Tungan kita na sok-sok hindi tayo ngayon. Tsaktuhan, Tungan, okay na. Tsaktuhan, parehas ang sa iyang ginasuksok subong mo.
sa likod na belang ka. Pero yun lang. Ah, okay. Wala siya. Okay. Food lang ta. Kung may katuan tabi, amo ni dua ako. Ay, hindi lang. Thank you. Thank you. Thank you. Nauna na siya di sa amo ni Daddy. What is so? Oh, this is... Ay, sakit pa di sa hari ko sa gawa sang kristal. Ay, nasa liyo. Oh, masakit na karong kamot mo kung hindi timing imo pagkuan. Tama na na. Oh. See? Bu. Ma-change career ka na, Doy. Hindi ka na mag-basketball. Mag-boxing ka na lang. Oh, kipot na. Hindi na pwede masyutan. Inalakad na ta? Hala. O, tama na. Pakita kay Daddy mo yung makamot. Kata ta. We will try this off. Okay. Daddy, order na lang. And, hari kami din Doy. Doy? Naging recreate sila ba lang ang pictures ng baby pa si Dewey. Ikuan ko lang sa screen. Wait. I-flash ko lang sa screen. Cute. Yan. Tututok na ako. Naging man niya si Doy namon after 10 years. Kalilya. Doy na? Ito git sila. Nag-picture sila liwat ito sa may cashier. Gin-picturean nila 10 years ago. Try na namon yan. Yung fish, oh. Yeah. Yun yung sagat, pinakayahan. Okay. Wala gyapon? Napay gyapon? Ay sus, it's cheese. Cheese. Ano siya? Hazelnut? Oreo? Ha? Oreo gid sa bar? Ano si Daddy? O buligyo? Thanks, Dad. Tungon mo man na? Nice man, namit man. Pag tilawon ko na kayong akong cheese king kaon mo ha. Okay, let's eat. Mapray kami anay. Ang munikid niya akong favorite rin sa una. Yakatibiyang mini cheese tisal. Kag ang kere-kere. Nagkuha lang kami 5 kabilog. Sinikag 1. Thank you. Tibiyaw. Let's go. Ayan, nahihapitan pa si Daddy. Tapos mag-go home na kami. Tirin-tirin kay Daddy. Cheese disal. Namit? Namit gapon. Pero syempre nang mahal na sila. ISM Iloilo. Abay City Tuloyo. May busog kaayo. Diba ka rhyme? We are home and excited kid yes ang iyayang package nga nag-abot ho. Ari pagid ho, may package na ba? Grabe ba? Nainagid kong influencer, no? Joke lang. Kaliki lang order. Ano yung damo sponsor, no? Bebe, na tabi. Oh. Lucky dog? Lucky dog? Oh. Super clean. Ay, So, pwede mo na kay Daddy, open mo. Oh. Wow. guys. Ay, wow. Dali man sa ako, Not excited with the shoes yan. Excited sa iyang ano. Guys. Guys. Ano namin namin ito. Guys, Nanalo pa rin ang stadium. Wala pa kaya sa shoes. Kaya nag-sale abi ka, nagligad, no? Ang sale sa Lazada ng Nike shop. So, nakatipid si Dads. Hindi man eh. Good morning, Wednesday na. Tapos na ang long vacation. Double check na dahil mo magamit. Back to the school game. Do better naman para kabakasyon naman taan, no? Ano ka ni after English?
English. Amo na pasunod na. Pero na. Complete na gid man. Close na ang bag. Hulat na lang kami sang iya nga madulong. Mabay mo, ara na. Kay para nga magdasig ka. Kay kung hindi ka pagambalan nga, ara na, ay kagadasig ya. Wala magkikidasing. Oh, ay. Cellphone mo to, malipat yan. Naman karon. Chat kita. Kiss na kay mami. Wag di mo bag. Parang nakwao na lang ni Patrick. Ara namon sugat. Dolong. Bye-bye, Doy. Pray lang da, Doy, ah. Bye-bye. Concentrate ay isa-isa halang bala, one step at a time. Every subject lang. Kung ano imo obrahon every subject. Bye na. Hi guys. After bakasyon, anong dason? Mga obligasyon. Kaya nasa si daddy, mabud-ubod lang ko tapos sugat naman kay JJ eh. Baka kita pampa beauty. Usually ginagawa ko dyan mo lang. It's raining again in this afternoon. Hindi kami nagawa ni daddy sa salakyan kay gaulan, tuto. Lahat pa kami magkulaw-kulaw. Since it's early, pari pa kami din ni daddy sa Robia. Kasi din na lang kami gamay. Baka na lang kami kanina sa sudan akong karoon ah. Naray. Ano? Sang? Good morning. On the way. Ready na siya to go. Isa na. Cellphone mo. Isa na. Love you. Mati ha? ID mo? Friday na today. PE day. Double bag siya. Small and ano. Para sa iya nga basketball kag subjects. Hey, Kate. Sino abi? Hindi mag-ugtas. Ha? Bye na. Ay, wala ka da kwarta? Wala ka da kwarta? Yan, magpabalon. Ay, babay na. Hindi ah. School na kami. Tapos na may ilang gurong training. Ito na si daddy ho. Yesterday, wala gali kuya vlog. Ang vlog kuya yesterday. Yes, ang naglakatan si Dewey sa school. Amo lang to. Pero sige lang ah. Ano man, kung pinanglaba man lang ko amig hapon. So that's why wala man ko vlog. Wala na sa... Ano? Hi, kiss mommy. I love you. Early dinner here sa Food Hub. Thank you Lord for the food. So may-ari ko din nga ma-interview sa akong subong sa vlog ko man. Hi guys, ay si kuya ako iyang prospect na interviewon subong. Okay na? Okay. Basta ito ta. Ilang performance task ah. Okay. Good morning Saturday and now we're ready to go again. Our maleta is ready na. Himos ko na ng mga things naman kagabi. And this morning, ang mga bibit-biton ng mga bags. Kuy-kuy and mine. On the road! We're going to Boracay! Ano pa ito dali? Hindi ah. Panay. Inang kalibo na ta. Oh, ang this bridge in Panay kami oh. Ay, hindi niya longest nose na iya. Ano si Tuwi ako, hindi Longest hole na. Masaka na kami. I know, dagat na daw. Pero natulugan pa siya. Hindi itong lapit na natulugan pa siya. Sige lang. Tama siya kami ito kayo. Okay, bilin anay si car. We're going to the port na. Doy, dali na gali, Doyo. Pwede na, Dio. Ayos kayo na. Sakay na. Ito mo na nilagay mo bagay mo. Ano yung salakyan na? Individual. Gate like. Multi-cab na kami.
Going na kami sa hotel. While waiting for Daddy. We're here in the room na. Thank you for the room. We're here in Boracay. Ay, may ano lang, may Daddy has to do something in line sa iyang work, of course. So, it's Saturday. And the weather is good man. Although nga may bagyo, pero sa Luzon siya, pababaw siya. So, we decided na lang mag-upod kag parang huway-huway kami. So, amon nga kuha ni GJ kung may out of town nga work si Daddy. Upod-upod kami. May ano man sa amon. Advantage man sa amon kay at least makabulo bakasyon kami, short vacation. Overnight man lang kami pagka buwas mapuli man kami. So, Saturday, Sunday, tomorrow, puli man kami. So, amo na kami ni GJ, gina-take advantage, gina-grab, ginamon ng opportunity kung maglakad si Daddy, nga kung pwede man lang kami kaupod kag maka-short vacation together na kami nga family, diba? So, that's it. Let's see here, ano nito? Is this the CR? Yeah. Oh, wow. Doy, ang CR daw, isa ka kwarto nga kadakuon. Dili na ako matulog. Dili ka na matulog. Tanay. Open finger, yeah, hands. Wait lang. Ay, room service. Done na meeting. Yay! Lagaw-lagawing. Hamba ko'y doy. Dado, laban-laban ang CR. May dira na sa ko na matulog. Super lapad. Tuming na sila. Kung kami pa-order kami ito food. Wapo ka mo ya. Ikaw mo da i-order ya. Nga, kuluya. Diba? Kasi kung hindi nila pagpapaidan, hindi ka mo din order. Hindi, dito yung sigwa. Pakasap Jollibee. Pagwa ko na Jollibee na. Pag tapos yung makaunta din, na dugay-dugay. Dugay pa yan. Himo lang gid nila Kuya Yaya, oh. Oo ka. Pagwa mo tao. Solo nila ang pool ba? Ay, man kami di 10 years ago. 10 years ago exactly, manhan this October. Ay, ano gid bakla na kami pizza matulog. After lang ligo, upod lang takaon. We're going out. Joke lang. We're going out because we're going to have snacks. And then we're going to swim sa beach. Gani, lapit-lapit ko siya gali iya. Grabing hangin. So mahangin. May Boracay nga ano. Gusto niya sa Oreo cheesecake, so we're here sa Cafe del Sol Boracay. Take out lang naman. Diyan. Take out lang siya. Na Oreo cheesecake. Where's Daddy na? Check kami gising kurok sa base may silva ay dali.
20%. Ang taon niya di yung Oreo cheesecake sa Jollibee. Dili kami dati yung snacks kami sa spaghetti and burger. Lagi ng order ko to sa Chowking. Hindi din ako kay Dewey. Alright na si Daddy. Ayaw, dasig lang. 10 minutes pa. Ligo naman sa Daddy yung gilaga na tutayon siya yung. Takas na sila. Hindi daw maulan, abi. Ako yung nadalong ako nagligo. Basta ako di karon. Dagko lawas ba? Ano na, Daddy? We're back here, pero sila yan naligo pa sa pool. Goon tanay sila kay parang may video-video. Ano ba lang, lapit mo lang din. Sila? Sila? Dad, ay galing kay basa sa no. Ma-recreate tani kami. Karoon lang before magwa. Ano to? Ha? Wala lang ba ko? Wala ko ka-video sa inyo nga. Di ka mo di balik. Ay, dito yun. Ay, kamu nga duwa, Daddy. May ala ka mo picture nga ano. Ano da? Somewhere like here. Somewhere here. Dahil lang. Nag-recreate naman sila sa picture nila 10 years ago. Isa. Dirikido nga part na. Kita ko I think ibutan ko lang di sa video. Post ko lang. Ano. Ano dahil lang. Tapos karoon naman, Dad. Kami naman nga duwa. Dito. Karoon kami dito, nga duwa kami ala kami picture nga duwa dira ang. Tubigan? Oo. Masulod na sa ref? Ang wala na kay sulod man sa ref, igo siya. Ito tubigan to nga sa iya to ano ko iugasin ng lino ito. Yung linoan ko na. Yung inan ko na gani bago. Masulod ako doy, masulod ako sa kwarto doy. Okay na, bye-bye. Going out again, time na for dinner. And nag-picture man kami ito ni Doy sa kamon nga, nag-recreate man kami sa kamon 10 years ago dito man sa spot. Nga, gipicture namon. I-post ko lang sa video. Mag-dinner na lang, then go back and sleep. Kita yun naman ding Tangulo. Ay, mga bayad. Good. Na. Muli yung mga daw kalan-kalan ano. Sa may dimol, may likod bala. Sa may ano niya. Daw may lake natin. Ano ang tagani? Daw lake na sa likod, no? Hindi daw mo kalan-an. May makdo. No? My love. No? Way pa na, nagutom na, way pa kakaon mo. Diri na siya, tapos diri mo daw, kalanaan galit diri. Kugab ilang ni sila dadaw. Kugab ilang siya. As na yung Oktoberfest. Dari naman sila diyo. So naman sila kuno. Tatlaw ka. Kaya mo na. O, siya na daw yun. Ready na siya. Ito tayo. Ito ba ba?
Boy sila. Agad si Duy nga masakay di ko no. Ako yayaw doon. Kapot kami. Kapot si Daddy sa amon. Hey. Kapot kami nga tatlo. First time naman ba? Ano bata na? Ay. Duy, go in the middle, go no? Na. Okay, kada piki para balasay na si Daddy. Daddy, na nagaling. Dili ka napit doon nagaling ito. Ano siya ba? Dako. Ito naman na, relax na pala. Ipos na din na mag-out, hindi na mag-gulag. Hindi na mag-gulag. Uy, ano ka mga duwa man? Duy, hindi ka na kapit. Hindi na mag-gulag. Hindi na mag-gulag. Ilan ka minutes, Duy? Uy, 5 minutes. 5 minutes? Nagabot. Dati ko naman. May na may pari kakaon. Gani na. Magsuka. Pero malas siya Kaya sa shooting. shooting niya. Shooting niya guys. Pero na. Ano? Hindi magulag gani. Ito ka na, hindi na magulag. Huwag ka mati sa ano. Kubaan si Daddy. Ay. Hindi no? Meron ang time to doon yung nag-stop mo sa bababaw, no? Uy, isa ginulag. Malakat ka naman. Yo. Relax lang sa tig lang nila. Daddy ko ba? Lagi na ba? Ngaliso lang si DJ. Ay, naglupan din ako! Uy, matstop na karon. Hindi ka na? Kita. Ah, hindi ka na? Kag. Kita. Nag-joke lang mo. Uy. Tama na, para ka-enjoy ko sa view. Wala kami dito sa Dimol. We're going to eat na sa dinner. At hindi dito makamigapon nakaon sa may minkan mo last time sa Aidas. Balakay namin ito sa babaw. Delicious. Picturean tayo dali lang ha. Yan namin ang kami di kay babaw ni mo tapos may view daw. Dinner time. Tuyo? Tuyo? Eat na. Hapit lang kami sa Lumanggo before we go home sa hotel. Morning! Walking kami outside, Anay. Ngayon, mga jogging-jogging sa. Hindi na yung bayo niyan. Oh, okay na. Ako ni. 10 years ago, dito kami yung natira. Amon nga room. Go kami, Anay, sa beach front. Mano kami, recreate kami sa itong kadalagan. Kami bala. Atong kadalagan kami ato bala. This is the morning view of Boracay. Hindi napit man diri no sa mir. Ang wala lang tao masyado. Guwapo. Gapo. Oh, boy, swim ka lang ka mga 15 minutes ah. Swimming area. Ikaw na tayo. Ito na tayo. Swimming na siya, tapos kami walking kag-jogging. Yan yung swimming area, di ba like guys, yeah? Dito.
Siya lagi lang. Siya lagi sa maswing. So gani kayo okay man di kay may lifeguard diya nga gabantay. Kami handa that's why damo sa CBD. Sa mahangin. Back. Pag-ulan pa. Pero kagina sa nga walking kami namin ang chimpo. Hi! Wakagapo-gapo. Gwapo. Ay gwapo di oh. Han ma-coffee lang ko anay kay video ko di pala na isa ng gwa. Kamu nag-iilang nga gwa. Yes. And then, napo, ito sila oh. Baka ma-coffee ko anak yan. Ma-prepare na ko ya. Lihos ang mga gamit nila. Nag-amon eh. Para check out na kami today. Okay. Ready na mga nakaka-prepare na kami. And it's raining. Pwede na lang kami mag-lunch. Okay, so today. Wow. Yung dong. Ilan na kabulan? Breakfast ready. Doy, ma-pray ka, Doya. Thank you. Pray, Doy, pray. Checking out na. Bye for now. Summer Palace. Malakad naman dadayon. Please. Ano ka tan? Ay, pwede kayo lapid. May picture, oh. Going na sa port. To the mainland. Maramon niya sa piano. Doon, baik ni kau sarap. Go first. Ayo Allah. Back in the car. Okay. Back in the ball game. We'll try kung makahapit kami sa ostrich. Ano gani? Ostrich farm. Grabe hangin. Sobra. Pinisandihan. Hindi, close tayo. Hindi, balik eh. Itataya kalanan. May tao. Oh, bigat kong bigat. Hindi, patuo man yapon. Kill. Oh, Hindi mo. tiga yun, hill ya. Restaurant, yay! Calibo Ostrich Farm. May tiger man natin? I think so. Ganun sa lapit ng paraan. Tao man ka. Raman.
Tambal siya, oh. Friday, ilaga menu. Kita kami na food. Pero may entrance, pila yung entrance? 400. Tanan, or tatlo na ka. 400 ang entrance, tatlo na kami. So, order na kami food, diba kami nanay? Lindoy. Ulan-ulan ko, Lindoy. Dali, dala ko akong towel pa. Ulan-ulan. Ano na siya? Ano crocodile? Wala, big. Super big. Hoy, si Tiger! Huh? Big pagi dia. Lah, yun pagi dia. Hi. Lah, yun bakop na. Ha? French fries na lang instead of pancit canton. Oo, fries. Oo. Asawa, ito sa Iloilo. Kita kayo kami last week. Kali man yung asawa sa isaw. Ang big pag-initay ako. Ang mga wife. Ato to. Yung Paris na sa, ano, yung naka-bulak-buko to. Palukoy-lukoy sila, no? King of the king. Ay, Dubi! Lioness! There's a lioness! Hi! Ano kalukoy naman? Ano ba? Ay, mga pick-up yun. Kali may mga monkeys. Ay! Bye. Kapag yung kamutit. Kapag yung gid. Hi! Dali na video ka na eh. Ano namigan siguro ayo? Ari ano ni siya yaw? Wildcat. Ari pagitang ano ng give it cat. Ano pikak galing. Pikak. Wala ostrich ka waiting kasi inyo. Gani. Lagit. Hey. Hey. Wala, dagutom sila guro, no? Dahil lang wala, oh. Hindi na sila kaabot si mo. Diri ka dapito. Na, dira. Nan. Bearcat, oh. Lomon. Galing. Na, ito ba na din? Lang, picture na yan. Ilang ilo niya. Ay. Ano grabe siyang tulog yung ipits na ino. Ano so? The statue lang sa ina, no? Ano sila ganit niyo? Picture na daw, hindi na. Ha? May baboy ramo di? Basta may baboy ramo. Para ma-picture na di siya. Ay, masagambal, no? Ay, harap da, oh. Ay, iguana, yaw. Nan. Yari yun. Na, hindi siya makita. Harap pa gito. Hindi. Asik. Tulog na. Ito ka lang yung picture sa may nakuto ka rin, no? Kasya. Dito? Ito. Sa diin. Ito. Hindi ko yung kakita ako. Ano ka po dahil damag? Wala ka kung nagwaya ulo. Dako din ito eh. Dako pa din niya. Super. Wala ka nagwaya ulo. Hindi na ko dahil naglo ko yan ito eh. May naging ulan na. Dali na. Let's go. Let's eat. Lunch na naman eh. Hindi ka dako si mo. You're so scary. Tutulon ka na gitna niya doy. At least dati mo tulon no. Nagtawag na ako. So po, 2 to 3 years and can go through 3,000 teeth in lifetime. Gana pag ito. Wala siya nahulog. Horsey! Horsey! My little pony. Parang nung tulog siya. Hey. Kailan ito naman? Ilan na eh. Fine. Kagina, pagkat tuta di kagina. Ayun na yan. Kita isa ko na. Ari tuyo, dili ka. Hi! Nahulog yung cellphone na. Hindi na ako wala mag-dive. Mag-dive mo. Doy! Doy, picture. Pwede mo sama na po muna kaya para
That's alligator. Gore. Aring isa hindi ni alligator. Alligator man. Alligator. Girl, yan eh. Ayun. Dua sila. Ayun, no. They're up here, so pretty boy. That's it for this vlog. Ulit na kami. Bye. Thank you for watching. Bye!